Ay mga kaibon, welcome back po sa channel natin. Ibon at iba pa sa mga hindi pa po wala nakasubscribe dyan, ano pang hinihintay nyo? Subscribe na po kayo at syempre pakahit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong video na i-upload natin every week mga kaibon. Okay? At sa FB page po pala natin mga kaibon, huwag pong kalimutang i-like, share and follow din po yun. Kasi nga po doon po tayo nagbibigay ng update po mga kaibon pag may binibigay po tayong ibon, inakay o fertile na itlog. Doon po tayo nag-update sa FB page natin. At sa mga Shopee supporter po pala natin mga kaibon, speaking of Shopee supporter at FB page natin, nag-announce na po tayo doon sa FB page natin na may winner po tayo. 3 winner po yon ng Post YF, Post Ino, Possible Split YF, Possible Split Ino, Sure Split o 5 Cup mga kaibon. In-announce na po natin yon sa FB page natin. Puntahan nyo na po, habol na po kayo mga kaibon. At sa mga Shopee supporter natin dyan na hindi pa nakakaalam, punta na po kayo sa FB page natin kasi nandun na po yung announcement, nandun na po yung mechanics natin. Pipili po tayo ng winners doon. Habol na po kayo kasi hanggang May 31 pa naman po yun mga kaibon. Okay? Okay, punta na po tayo mga kaibon sa napakagandang topic natin. At yung topic natin mga kaibon, actually tanong to ng isang kaibon natin. Ang tanong niya, paano daw malalaman na palid yung isang ibon? Napakagandang katanungan to mga kaibon. Kaya ang gagawin natin po mga kaibon is magpapakita po tayo ng sample syempre ng palid. Kasi alam ko pagka nagpakita tayo ng sample ng palid, syempre yung pale follow papakita natin para hindi kayo malito, at papakita din tayo ng faded, okay, o PSL para makita nyo yung pinagkaiba ng 3 ibon na yon para hindi po kayo malito. Okay mga kaibon, kasi minsan baka yung faded pwedeng pagkamalang palid, yung pale follow pwedeng magpagkamalang palid baka ng ibang mga kaibon natin, at yung palid pwedeng mapagkamalang ibang mutation siya mga kaibon. Okay? Pero syempre bago natin i-discuss ang napakagandang topic natin na yan mga kaibon, pagsa-shoutout muna tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Okay, ngayon syempre mga kaibon, i-shoutout na po natin ang mga solid na sumusuporta sa channel natin. Unang sa lahat, PPSM Birds Incorporated, kay Kaibon Sir Dicky Lennon, Ariel de las Armas, Aldrin Martinez, Dan Catian, Rolly Villegas, Anpolin Aviary, Babaero Line ng Nueva Ecija, Silverio Magbanwa, Ilio Sarmiento ng Pampanga, Angelo Villena ng Cabanatuan, Emil Brian Rivera, kay Kaibon Jobert Casal JTV, pasuporta din po niyan mga kaibon. Kay Redin Bautista, shoutout din po kay Frank Aguilar ng Binawanan Rizal, Dil Lirona Mini Avery ng Makati, kay Kaibon Elmer Sinedosa ng Binawanan Rizal, kay ENC Mini Avery ng Gapan, kay RRJ Mini Avery ng Nueva Ecija, kay CF Aviary, kay June Ramos ng Bukawi, kay BU DJ Avery ng Bacolod City, at kay Santos Avery ng Pampanga. Maraming salamat po sa suporta nyo mga kaibon. Okay, ngayon mga kaibon, syempre dadako na po tayo sa napagandang topic natin. Requested po to ng isang kaibon natin. Ano daw pagkakaiba ng pale follow, pale faded, tsaka palid? Syempre mga kaibon, minsan pag in-explain lang po yan, mahirap intindihin mga kaibon, di ba? Kaya papakita po natin sa inyo yung pagkakaiba ng mga mutation na yon mga kaibon. Okay, unahin natin si Parblo Opa Pale Follow mga kaibon. Napakagandang ibon ito. Isa to sa mga magaling bumuhay kasi ginagamit ko itong pamoster mga kaibon. Napagaling na ibon ito bumuhay. Yan po mga kaibon, kung makikita nyo yung mata ng ibon na to is hindi na po kailangang ilawan. Makikita nyo na red eye siya, di ba? Red eye siya. At yung paa niya parang paan ng mga albino saka mga crimino, pero hindi siya black nails mga kaibon. Nail niya medyo maputi din. Tapos pumunta tayo sa flight feathers ng ibon na to. Ang flight feathers ng ibon na to mga kaibon, yan po, medyo mapusyaw siya na gray.
Tsaka kung makikita nyo sa flight feathers niya, hindi siya katulad ng faded na yung kitang-kita dito mga kaibon. Di ba pakita natin sunod ng faded para makita nyo yung kaibahan. Yan po ang Parblo Opa Pale Palo mga kaibon. Hindi siya, actually madiin to na Parblo Opa Pale Palo eh. Pero magkaiba rin pala talaga sila ng Dan kung hawak mo na siya sa personal. Napagandang ibon mga kaibon, sobra. Pusyaw lang din pala talaga yung ano niya, yung featherings niya sa katawan mga kaibon. Yan po, Parblo Opa Pale Palo. Okay, sunod natin si Parblo Opa Pale Faded. Napagandang ibon din. So si Parblo Opa Pale Faded mga kaibon, ang kagandahan dito sa Parblo Opa Pale Faded, parang kahawig siya ng palid. Kasi pag panganak nito, o bata pa sila, red eye din sila mga kaibon. Pero after 10 days, magiging black eye yung mata nila. Magiging normal na black yung mata nila mga kaibon. At kahit ilawan natin yung ibon na to, wala kang makikitang red eye dyan mga kaibon. Yan, black pa rin yung mata ni Pale Faded mga kaibon. Ito yung tinatawag nila na PSL. Yan. Kung nakikita nyo, black pa rin yung mata niya. Okay? Pag dumako tayo sa palid mamaya, makikita nyo yung kaibahan mga kaibon. Okay? Dako tayo sa paa niya. Ang paa niya mga kaibon is parang tingga. Alam niyo po yung parang tingga, yung unang panahon na nilalagay din sa bubong. Yan po yung paa niya. Tapos hindi rin siya black nails mga kaibon, kung papansin nyo. Hindi siya black nails. Yan. At yung flight feathers niya, tingnan natin. Yan. Yung flight feathers niya dito mga kaibon, solid gray. Tapos yung parang tinatawag nila na ting-ting dito, solid din yan mga kaibon. Solid gray po yan mga kaibon. Kasi kung sa normal na mga Parblo Opa na meron kayo, ang flight feathers yan dito, black din yan mga kaibon. Ito, solid gray po yung flight feathers yan mga kaibon. Napagandang ibon. At kayo na po umusga kung paano ang pagkakaiba ng mga ibon na to mga kaibon. Pero yun po, nilalatag na po natin sa inyo kasi halos kung mapapansin nyo, halos magkapareha sila mga kaibon. Diba? Ang main difference is yung Pale Palo, red eye na talaga. Ito, nung bata siya, red eye siya, after 10 days mawawala. Pero pag tumanda na, black eye pa rin kahit ilawan, black eye pa rin siya mga kaibon. Yung paa niya, parang tingga, pero hindi siya black nails mga kaibon. Okay, flight feathers, solid gray, yung tingting niya dito solid din. Kung violet, violet din ang lalabas yan mga kaibon. Okay, dubako na tayo sa gusto ng isang kaibon natin na ilatag natin yung tawag nga na palid. Itong palid na to mga kaibon, o papalid green, may karga actually itong yellow face. Okay, kaya himay-himayin natin. Kung makita nyo mga kaibon, yung Opa Pale Palid, yan po, ang mata niya, di ba, unang-una sa lahat, hindi po yan red eye. Pag hindi inilawan, dito na po papasok yung tinatawag nating dapat nating ilawan. Kagaya ng Pale Faded kanina, nung bata to, red eye din siya. Pero nung tumanda siya, after 10 days, 10 to 15 days yun nga po, nagiging black na rin yung mata niya, pero may retain pa rin ng pagka-red. So, ilawan natin siya mga kaibon para makita nyo. Kung nakikita nyo mga kaibon, hindi na po kailangan ganituhin para makita nyo na red eye yung ibon. Hindi na po kailangan na ganyan mga kaibon. Ito po, kahit ganito lang oh, tingnan mo. Tingnan nyo po mga kaibon. Kahit konting liwanag lang yan mga kaibon, makikita nyo na red eye po yung ibon na yan. Red eye po yan sa personal mga kaibon. Yan, pag inilawan siya. Pero hindi mo na kailangan po itutok sa ulo niya na red eye siya mga kaibon. Makikita nyo po yun. Kita ba sa video mga kaibon? Yan po. Yan o, kahit ganyan na lang pala. Ganyan na lang pala mga kaibon. Yan o, hindi mo na kailangan itutok talaga na tutok ganyan para makita. Yan lang siya o. Kahit sa taas lang ng ulo niya, makikita nyo na ang ibon is red eye mga kaibon. Okay, kita ba? Yan, kahit
Yan, kahit ganyan lang mga kaibon, no? Yan. Okay, ang susunod is, ang difference nila is ito sa flight feathers. Flight feathers nito mga kaibon, napakaganda nito sa personal. Ang flight feathers nito parang flight feathers ng Dunfollow. Gray din siya mga kaibon. Gray pero hindi yung solid na gray na katulad ng faded. Pero mas madiin na gray yung dito niya kumpara naman sa pale follow. At yung kung tinatawag nilang tingting, mas madiin dito versus sa pale follow mga kaibon. Tingnan nyo, napagandaan ng flight feathers ng pallid mga kaibon. Sobrang ganda. At yung kuko nito mga kaibon, sa ding palatandaan, ang kuko nito mga kaibon is parang ano din siya, parang tingga din siya. Pero black nail siya mga kaibon. Yan o, kung makikita nyo, black nail siya. Ang dalawang ibon kanina na pinakita natin, parang parehas lang din ng paa, pero yung kuko is hindi black. Ito po mga kaibon, may pagka black nails po yan mga kaibon. Kung makikita nyo sa dulo, lahat po yan ng kuko mga kaibon. Ito din, kabila. Yan po mga kaibon. Yan po ang Opa Pale Pallid mga kaibon. Kung paano nyo malalaman at paano nyo sila ma-differentiate para hindi po kayo malito na ang ibon nyo na hawak is Parblo Opa Pale ba, faded ba, o pallid ba. Okay mga kaibon, ang masasabi ko lang dito mga kaibon, sa pale follow mga kaibon, sa mata hindi mo na kailangan po ilawan para makita mo na red eye siya. Okay? Sa pale faded, dapat mo pa siyang ilawan o dapat mo siyang ilabas sa natural sunlight para makita mo na red eye talaga siya. Okay mga kaibon, pero hindi naman kailangan na itutok na talaga yung flashlight sa ulo nila, ganyan. Hindi naman po kailangan na ganyan talaga. Kahit masinagan lang ng onting ilaw, makikita nyo na pagkakaiba nila. At sa flight feathers naman mga kaibon, yun na, solid talaga yung pallid talaga mga kaibon, napaga ng ibon to. Kung makikita nyo mga kaibon, sa tatlong yan mga kaibon, iba-iba po yung flight feathers niyan, iba-iba po yung kuko niyan o paa niyan, iba-iba po yung mata niyan mga kaibon. Sa mata pa lang mga kaibon, malalaman nyo na ang hawak nyo is pale follow, na ang hawak nyo is pallid, na ang hawak nyo is pale faded mga kaibon. Okay? Pag may mga tanong pa po kayo mga kaibon, question na kaya natin gawin dyan mga kaibon, comment down below nyo lang mga kaibon. Try natin yung best natin para mapag-usapan yung topic na gusto nyo. Okay mga kaibon, sana po nag-enjoy kayo sa munting video natin ngayong week na to. God bless po sa lahat ng mag-ibon, God bless po sa pamilya nyo. Iba pa na po. Maraming salamat. See you next time po mga kaibon.